Lumayo tayo sa pagsa. Ngunit aking masasabi na hindi na sa pamahalaan o sa amin ang kasalanan, kundi sa aming lipunan mismo. Ang lipunan na puno ng kapinsanan ay nagiging dahilan ng kanyang sariling pagkasira. Ngunit hindi nyo binibigyang pansin ang inyong sarili kasiraan at nagbibigay focus sa pag-ayos sa mga kasiraan na iba. Saan ka pupunta Isagani? Sa pamilihang punta daw lang ang mga pagbilang kasama sa iba. Oh? Mamaya na yan. Hi, pinaingitan ko may surong nagturo sa binatang iyon. Stop na. Ay nagiging dahilan ng kanyang sariling pagkasira. Ngunit hindi nyo binibigyang pansin ang iyong sariling kasiraan at nagbibigay focus sa pag-ayos sa mga kasiraan ng iba. Ang Pilipinas ay nasa kamay ng Kastila. Ito'y kailangan mong tanggapin, Sagani. Ngunit, masyado na tayong napalayo sa pagsa. Muli kong itatanong, ano ba ang hinihilig ng mga mag-aaral mula sa aming mga praile? Huwag humadlang sa kalayaan ng pag-aaral at sa halip itaguyod ito. Ito'y isang malaking hiling. Para mo na ring sinabing kami ay magpatiwakal. Ang dapat ninyong hilingin muna ay hindi napakabigat. Kung gayoy, tumungo tayo sa mga kasanhian. Ikabubuti ng mga mag-aaral kung ayusin ng mga propesor ang kanilang mga ugali. Ano? Mayroon ba akong inuugali na di naibigan ng mga mag-aaral? Padre, hindi ko po kayo tinutukoy. Pinag-uusapan natin ang mga pangkahalatan. Marami sa mga mag-aaral pumapasok sa silid-aralan at umaalis Mukha mo sa yung walang bibig mo. natutunan at paggalang na rin sa sarili. Walang pumipili naman sa kanila na mag-aaral. Marami naman namang trabahong mahahanap sa bukiran. Tungkulin ng bawat tao ang kagalingang pansarili. Bukod dito, ang tao ay may katutubong sa hangarin, natamo ang karunungan, lalo na kung ito'y pinipigil. Oo, Padre, may nabudyog sa kanilang mag-aral, ngunit walang tigil ang inyong panlalait. Kinukuha ninyo ang lahat mula sa amin, tapos pinagtatawanan ng aming mga pagkulang. Sapat na ba sa inyo na kami maging isang bayan ng mga magsasaka? Ang karunungan ba ay para sa inyo lamang? Hindi! Ang karunungan ay para sa taong karapat-dapat na magkaroon nito. Kung may mga masasamang guro, ito ay dahil sa mga estudyanteng palaging nagrereklamo. Kung kailan magkaroon ng tunay na propesor. Ano kaya ang kailangan niya? Ginoong Isagani, mula sa aking bintana ay narinig ko kayong nagtatalumpati. Marami na akong kabataan na naturuan, ngunit wala pa akong nakitang naglalakas loob sa kanyang paninindigan tulad mo. May mga naninira sa amin ng talikuran, ngunit sa harapan ay humalik sa kamay. Ano ang ibig mong gawin namin sa mga taong ganoon? Hindi niyo po sila masisisi, Padre. Naturuan sila ng maging mapagmamari at Tango. pigilan ang kailangan magsalita. Sapagkat kapag ang kanilang sinasabi ay hindi mo ninyo sinasang-ayunan, ito'y itinatak bilang isang pag-asa. Nagbuntong hininga. Buntong hingi. Ngayon matanong kita, ano ang gusto ng mga mag-aaral na Pilipino na gawin namin? Nagulat si Isagani at sumagot ng mabilis. Tuparin ninyo ang inyong tungkulin. Bakit? Hindi ba namin yun ginagawa? Padre Fernandez, kayo mga pralye, bilang mga guro ay may mga tungkulin na hubugin sa lalong mabuting paraan ang pangatawan at pag-uugali ng mga kabataan. Ngayon, ako naman ay may tanong. Natupad pa ng mga pralye ang kanilang mga pinanagutan? Oo, tumutupad kami. Bakit hinahadlangan ng pagtuturo? Kahit ang mga bilanggo ay tinutulungan at pinapakinggang pamahalaan, ngunit kaming mga mag-aaral ay napapabayaan. Lumalagpas ka sa aking pinagkasunduan, Sagani. Hindi, Padre. Tinatalakay ko pa rin ang mga suliranin ng mga mag-aaral. Ang paghadlang ng mga prelye sa aming pagkatuto ang sanhi ng aming kawalang kasiyahan. Ang karunungan ay pinagkakaloob lamang sa sadyang karapat-dapat pagkalooban. Ang ipagkaloob iyon sa mga taong walang malinis na kalooban at mabuting asal ay kahalay-halay lamang. Bakit may mga taong walang malinis na kalooban at mabuting asal? Iyan ang mga kasiraang nasanay mula pagkabata na nagmula sa kapaligiran ng pamilya. Hindi po, Padre Fernandez. Ayaw ninyong suliring mabuti ang ugat ng suliranin. Kung anuman kami, ay kayo ang may gawa. Sumasang-ayon ako sa inyo na kami mayroong mga kahinaan.
Sinong dapat sinisisi sa mga ito? Kayo ba ang nagturo sa amin o kami na sumusunod sa inyo? Naunawaan ko, kayo at kami nagsasayaw sa himig ng tugtugin. Naniniwala ka ba na kaming mga praile ay walang buti at hindi nananasan ng kabutihan? Ngunit gaya rin ninyo, kinakailangang sumunod kami sa himig ng tugtugin. Kung hindi kayo ang magpapalaya sa amin, ang pamahalaan ang gagawa niya. Kung gayoy, hinahangad ng pamahalaan ng aming kasamaan. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin ay mga paniniwala, mga batas na mabubuti ang layunin, mga nagbubunga ng di magandang pangyayari. Corruptissima in Republica Plurilimia, ang sabi ni Tacitus. Ang bayan ay lalong sumasama kung napakaraming mga batas. Ang pagkawala ng pagtitiwala sa kabaitan ng bayan ang mag-uudyok sa kanila ng gumawa ng kasamaan. Ngayon, ang Maynila ay punong-puno ng takot at pagkabalisa. Ang balita ng napipintong pag-iimagsikan ay nagresulta ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mamamayan. Hala! Hala, hindi na napunta sa aking tindahan ang mga praile. Meron pa naman ako bago paninda. Ano na ba itong nangyayari? Napakasama nito. Napakasama. Naku, kailangan na usapin si Ginoong Simon. Alam niya ano gagawin ko sa aking tindahan. Alam niya ano gagawin sa nakatago na baul at iba pa gamit. Ako ay takot na. Baka mahuli ako. Nandito na po tayo sa tahanan ni Ginoong Simon, ngunit ayaw niya makipagkita kahit kanino. Si Don Custodio. Naman po ay di tumatanggap ng panunod. Ay nako, si Ben Zeb na lang. Tingnan ko siya ng balita. Ano na lang siguro kung wala ako doon sa panahon nito. Dumanak na sana ang dugo. Ngunit naalala kita, Kapitan. Walang napala ang pangkat nila sa general. Nangininayan sila na wala si Simon. Kung di lang sana siya nagkasakit. O yan na. Totoo yang tungkol sa mapaskin. Papaliwanag ko sa inyo. Makinig kang mabuti, Chichoy. Baka na iyan lahat ng incheck na si Quiroga. Maniwala ka sa akin. Yang incheck na yan ang nasa likod ng lahat ng ito. Iyan ang narinig ko sa tanggapan. Ang kabanal-banalan kong ina, kung gayon, totoo pala. Ginawa niyang issue ang mga paskin para hindi mahalata ang kanyang ginagawa. Habang gulong-gulong lahat at abala doon sa mga mag-aaral, di sasamantalahin niya. Hindi ko nakausap ang mga bilanggo. Mga 30 sila. Magsipaghanda na kayo. Ngayong gabi raw ay magkakaroon ng pagpatay. Ano? Lintik! Laktero, takot na takot. Ikaw. Skat mo na ba? O sige, hindi magkakaroon ng pagpatay. Sa kabutihang palad, may sakit ang tagapayo ng kanyang kamahalaan. Si Simon, ang tinginan. Kung hindi nagkasakit ang taong iyan, Gagawa-gawa ng isang himagsikan. At ano nang gagawin natin ngayon? Ikaw na. baka nagkukunwaring may sakit lang yan. Takot siguro lumabas. Pag nakita ko siya, Gayunman, magsipaghanda kung tayo pipilitang pumatay o mapatay. mag-iingat kayo. Alis na. Sino man hindi maaaring matalo. Ang pagkatalo ay lumilikha ng kalungkutan. Walang sino mang maaaring malungkot sa langit. Ngunit kinakailangang may manalo. Nasa pananalo ang sarap. O di sige, kapos sila di mananalo. Ganon kasimple. Makakasala ka kaibigang Martin. Mauhulog ka sa isang erihiya, Cavernicadas. Hindi na ako makikipagmuna Buka mo sa yung iyo. bunga mo. Ni hindi na tayo magkakabakas. Magdahan-dahan ka. Cum seque non sideret anathema set. Ikaw na ba? Cut mo muna. Dapat isuot ng bangkay. Maililigtas ito ang bangkay ni Kapitan Tiago sa apoy ng impyerno. Cut mo muna. Nakita na mo ang mukha na nakaparag si Kapitan Tiago papuntang langit. Dapat prak ang suot ng bangkay. Meron akong nakahandang prap na aking may bebenta sa halagang 32 piso. Binababaan ko ang presyo ng 4 na piso sapagkat naging suki ko si Kapitan Tiago nung buhay pa siya. Gagamitan ang bangkay ng alinmang damit na luma nito. Hindi napupunan ng Diyos ang damit na nasunuot nito. Cut mo na.
Alam ko kung bakit siya nagkaganyan. Kapag pumapasok sa simbahan at nakita marumi-rumi ang bintana, ay hindi na siya sasawak upang magkuros. Kung ano-ano ang sinasabing maliliit na hayop at sakit. Mabuti nga sa kanya, iyan ang parusa ng Diyos. Ulitin ko pa ba ng isang beses na nabilang ko si Basilio? Iha! siya, baka makatutulong ako. Hindi saklaw ng aking kapangyarihan ng Maynila. Hija, dapat kang pumunta sa Pura Paroko. Alam mo na siya ay makapangyarihan. Siya ang nagpalabas sa inyong ingkong sa bilangguan. Ano, Julie? Narinig mo ang payo ng hukom? Nabasa ko rin ang ganoong payo sa aklat dasalan kaya't sigurado ako na kung lalapitan natin si Padre Camora ay may liligtas si Basilio. Wala ka dapat alalahanin dahil kasama mo ako. Maaari po bang kayo na lang ang pumunta sa kumbento? Hindi maaari. Kailangang naroon ka, Huli. Mas nakakaakit humiling ang isang dalaga kaysa sa isang matanda. Kung alam niyo lang ang aking mga dahilan, kung pupunta ako sa kumbento at lalapit kay Padre Camora ay mapapahamak ko ang aking sarili. Susumpain ako ng mga tao at ng Diyos. Hindi ko ito nagawa para sa aking ama. Ngunit magagawa ko kaya para kay Basilio? Hindi. Hindi ko ito magagawa. Kasusuklaman ako ni Basilio pag nalaman niya ito. Kahit paanong sabihin nila, wala nakakaalam ng namamagitan sa amin ni Padre Camora. Hindi nila ako maintindihan. Ngunit paano na si Basilio? Paano kung siya'y barilin? Yang ko ay napalaya na maliban labang kay Basilio. Kung may tagapagtanggol lang sana siya, balita ko ipapatapon daw siya sa Carolina. Scott, Magagabihan na tayo. ayoko na, bumalik na lang tayo. Next page, Ben. Ano ka ba? Halika dito. Sinabi ko sa yung walang mangyayaring masama. Lahat ng ito ay maaklat ng mga praile. Hindi kita iiwan. Nandito lang ako. Walang pwedeng gawin sa iyo si Padre Camora. Isa ka lamang taga-bukid. Wala nang kat. Estudyante at alipin, huwag siyang pakawalan, mataas na kawani. Paumanhin po, Kapitan. Pero isa raw po siyang estudyante na nag-aaral ng medisina at mabuting mag-aaral batay sa kanyang mga guro. Kailangan niya na lang ng isang taon na pag-aaral at patapos na siya. Di mas mabuti na mapanatili siyang nakakulong. Mas mabuti. Estudyante at Elipin, huwag siyang pakawalan, mataas na kawani. Pumanhin po, Kapitan, pero isa raw po isang estudyante na nag-aral ng medisina at mabuting mag-aaral, batay sa kanyang mga guro. Kailangan niya lang ng isang taon na pag-aaral, patapusin siya. Siya naman po, di mas mabuti na mapanatili siyang nakakulong. Mas mabuti ngang madagdagan ng isang taon para maging mas mahusay siyang doktor. At para hindi masabihan ng iba na wala akong pakialam para sa bansa, ikaw na dyan rin. Pero siya ang pinaka-inosente sa lahat. At ang hawak niyang mga libro ay para sa medisina na sinulat ng mga Kastila. At wala siya sa kainan at wala siyang ginawa. Ito ay mas mabuti pa. Parang parusa niya ay makakatakot sa iba. Ganyan ang dapat na pamamahala. Sakripisyong isa para sa kabubuti ng lahat. Sa akbang ko na ito, itatama ko ang mali naging mga nagawa ng opisyal ng iba pa. Pero Kapitan, hindi ka pa ba natatakot na sisihin? Bakit ako matatakot? Hindi ba't ako'y may kapangyarihan? Hindi ako pwedeng dalhin sa kote ng isang alipin. Ang pinaka-importante sa akin ay aking konsensya at wala akong I-text kung mo ano muna. ang iniisip ng iba. Sagutin mo yung tawag ko, Kapitan. Ngunit ang bansa... Leader ka ng group natin, sabi mo. May responsibilidad ba ako sa bansa? May utang na loob ba ako sa bansa para sa aking posisyon? Hindi po ito importante. Nandyan ka dahil sa Espanya, kaya't mas lalong bigyan mo ng mabuting pagtrato ang mga Pilipino para hindi sila magalit sa Espanya. Pinangako ninyo nung dumating kayo dito na mamahala ng tama at mabuti. Kung hindi mo ako naiintindihan, ako ba dapat sisihin? Wala po akong sinabing ganon. Ayaw ko mawala sa Espanya ang bansang sinasakupan nito, na puno ng mga taong masunurin at matiisin. Ayaw ko maging masama ng tao. Cut mo na. Ikaw na, Ken. Alam mo ba kung kailan naalis ang susunod na barkong pang Koreo? Kung balang araw ay napagsarili na kayo, aalahanin ninyo na sa Espanya ay may mga pusong tumibok nang dahil sa inyo at nagtanggol sa inyong Cut mo karapatan. na. Cut mo na.
Ako po'y naging masamang anak at kapatid. Halos 4 na buwan na nakaraan nung kinausap mo ako tungkol sa iyong mga balak. Tumanggi ako pero sa huli tama kayo. Nung nagsimula ang himagsikan ay hindi rin ako nakiisa kaya nang magigo ang kilusan, ang papalit ng aking ginawa ay pagkabilanggo. Ang aking kalayaan ay ang aking utang na loob sa iyo. Ako'y handa nang maglingkod kasama ng lahat ng mga sawimpalad. Salamat. Binata, salamat. Pinawi mo ang aking mga pangamba at pag-aalinlangan. Nung nabigo ang kilusan, ako iniwan ng marami dahil nakita nila ako sa kawalang pag-asa. Ikaw, isang binata ay nandito para gisingin akong kumilos. Kapag tayong dalawa at nagsanib pwersa, ay buong husay na isagawa ang balak, sa kabundukan ko rin lamang nakita ang aking mga tauhan. Meron pa! Be! Nitroglycerina pang dinamita. Nitroglycerina pag dinamita. Oo, pero hindi lang ito basta nitroglycerina. Ito ang mga luhang na ipon, mga sinisikil na tuod, kawalang katarungan, mga pangapi. Kanina nagdadalawang isip akong gamitin ito, pero pagdating mo ang nagikayat sa akin. Ngayong gabi, ang mga mapaniil ay mapaparusahan na din sa wakas. Ang buong Pilipinas ay maririnig ang pagsabog sa wawasak na bulok ng nabalbkas.